pa silang lahat. Ako pa lang yung gising. Siguro, hindi ko alam kung may gising na sa kanila. Pero ako na yung bumaba kasi gusto ko munang magwalis-walis at ligpit doon. Sobrang tagal namin natulog kagabi. So before sila magising, linis-linis muna tayo ng konti na. Yan, tapos ako magwalis and naglagay na ako ng mga plato doon. Ay, dinala sila Nagtanong kasi siya before sila dumating dito o pumunta dito. Nagtanong sila kung anong gusto namin o anong gusto ko. So sabi ko, pwede bang magdala kayo ng pancake na mix? Kasi gusto ko yung mga American na pancakes. Hindi na po ako nag-vacuum. Walis-walis lang kasi medyo maaga pa dito, mga past 6 pa, so baka magising silang lahat kasi medyo maingay masyado yung aming vacuum cleaner. Today, pupunta po tayo ng Germany and hindi ko lang alam kung anong oras tayo aalis kasi mga almost 3 hours din siya nag-drive, pero ayaw namin magmadali masyado para makapagpahinga ang lahat kasi pagod silang lahat. Mahaba yung flight nila, tapos umalis ka agad kami kahapon. So, diba, dire-diretso yung kanilang gala ba. So, today, medyo chill lang tayo and I hope na okay naman yung weather. Kasi yung weather forecast for today, medyo hindi maganda. So, it's expected to rain, I think, almost the whole day. So, fingers crossed, sana maiba. Diba? Para naman hindi tayo masyadong maulanan doon sa Germany. So, isama po namin kayo mamaya doon sa aming gala sa Germany. Yeah, gusto niya dito. Papa. Zij wilt deze, de Nutella met de brood. Did you say thank you to Tita Hazel and Uncle Wayne already? For this one. May dala kasi din silang Nutella dito. Ibang Nutella siya. This one has holiday cut-out cookies with Nutella. Okay. May mga ibang dala pa sila. Ito. Nag-request ako ng maple syrup. Tapos may mga Swiss Miss dito. Gising na yung aking mga amo. Si Ana gising na. Sana hindi niya ginising yung ate Mika niya. Rocha sa already washed up. Goedemorgen, Dadang. Even bosje pakken. Goedemorgen. Ga even bosje pakken, Anne? My appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Andito na po kami sa Cologne, Germany. And si Mika and Hazel. I can't see Mika. And si Ruth and Wayne nasa harap namin. Yan sila, oh. Ganda ng pa-building dito. Tapos yun. Punta kami sa Lindt na Chocolate Museum. May pa-car show sila dito, guys. Oh, ang ganda. It's all BMW.
Tapos may ano din doon, may seating area sila, may kainan din sila doon. Sakyan din dito, old car. Ang liit-liit! Oh, you can open it in front! France, old BMW. Nothing for you in the States. Old na, ano Wayne? siya guys, old na BMW. It's really nice along the water. Nag-order na po sila ng pagkain. Mag-sandwich lang kami. Sausage sandwich. Ito yung lunch namin. Sausage na may curry sauce and then bread. Yan. Nag-order pa sila doon. Ang ganda ng atmosphere dito. There's a... Buang, kaya ko? Dito na kami. Nasa labas na kami ng museum. Ik was aan Eikam, okay? Oh, there. Magpunta kami dyan. You can already take chocolates from there. So we're already inside. Sa entrance mismo, makakakuha ka na ng free chocolate. So, yan, kumuha na si Mika ng marami. Ako isa lang. It's interesting. It's like arcade. Over there, number one, and then number two over here. Yeah. You can have this in your house. Chocolate fountain. And a little one. Old packaging. Tapos na po kami sa sa museum and nandito na kami sa lint na shop talaga. Tingnan niyo yung paani doon. Ang ganda-ganda. Gustong gusto ko yung mga narrow edge ba? Kumuha to tag mas strict dam, inani dam. If it's really rainy, we can wait a bit here, maybe. Yeah, we could probably. Wow.
may pretzel ako dito. Masyado. Dan sila, oh. Are you vlogging? After naulanan. Punta po kami sa Muji kasi bili ako ng skincare namin ni Ruth. Wala kasi kami dito doon sa Netherlands. Dito tayo. Pasok. Oh, meron sila, guys. Ayan. Hanapin ko lang yung yung skincare ko talaga. Sadly, I only got travel size for this one and this one kasi wala po yung para sa acne talaga. So, kasi naubusan na ako. Ito na lang muna. As. Ja. Eet smakelijk. Ja, ik wel hè. Not like this. What is this? It's good, bang? That? Lekker. By kami, pauwi na kami, pero drop by kami sa grocery dito sa Germany kasi gusto namin bumili ng German sausage para sa breakfast tomorrow. Punta kami doon sa Kaufland. By the way guys, gusto ko talaga yung aking nails. Maganda yung pagkagawa ng kaibigan ko ba o kasama ko sa trabaho. Doon kami papunta. We already have a cart. You say hier Nico, de microplane? Ja. So, tapos na po kami doon sa Kaufland and andun na sila sa taas kasi nag-CR muna ako. Dumi pa naman ang CR doon kasi uwian na ba, so siguro kaya hindi na nilinis. Nag-enjoy namin kaming lahat sa sa aming gala and sila din yung mga kasama namin nag-enjoy naman. And yun na lamang po yung ating pa-video sa araw na to. I hope nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin. Salamat sa panonood. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush.